Oo po. Sarap yan, mas pati. Sarap. Broccoli po. Ba't wala pa yung ano, kapto? Tanong. Kaya wala kayong hot sauce? Hot sauce? Dami naman, garlic. Bakit na yun yung Thank you. Sauce. Ito yung hot sauce. Ito po. pag sinilip mo yung player, umuit. Sarap yung beef. Sarap. Hindi naman sa beef. Chips. Sarap. Barbecue. Sarap talaga may hot sauce, no? Pati yung gravy nila, mami, masarap. Ito din, mami, masarap po yung barbecue chicken sauce. Panalo talaga dito. Ha?
macaroni, masarap. Sulit. Grabe. Natawa si Doc. Sabi, Doc, nag-pray ako eh. Na hanap ng doktor ng papagaling sa misis ko. Kaya dahil. Na-pressure ka ba, Doc? Grabe na consultation ngayon, no? Kaya mayayaman na doktor eh. Hindi, pero parang specialist yun eh. Pulmo, di ba? Parang kaamurahan pa ganun din naman eh. Kakamura nga daw. Talaga? Mura dyan? Ito mo yung euro ba? Oh. Eh, di ba ang euro, mahal yun? 1.5? Oo. Kasi nagpa-euro Zero, parang sabi nasa yung kay De Castro 6 ano daw, 6.5. Hindi, ano, ewan ko. Baka depende eh. Ibang klaseng euro yun. Mura na nga dyan. Di ba sabi ko sa'yo, mura daw dyan. Pero parang ano yan, yung sa Alabang, Asian. Marami pa kayo sa Qualimed. Yung ba in-order mo daw? Oo. Yung masarap. Diba? Aha. Panalo. May ito. Hmm.